gawing drill ang Kodaim method. Gamitin natin ang kodaihan signals kasabay ang tugtog. Gamitin ang mga kamay, palakpak ang mga susunod na rhythmic pattern. 1, 2, 1 and 2 and 1, 2, 1, 2. Sino sa inyo ang nakakaalam kung paano ito awitin? Tungkol saan ang awit? Bigkasin ko muna ang mga titik nito. Do, re, mi. Do, a deer. A female deer. Re, a drop of falling sun. Mi, a name I call myself. Fa, a long, long way to run. So, a needle falling thread. La, a nut to fall so. Tea, a drink with jam and bread that will bring us back to the ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. Ah, a long, long way to run. So, a needle pulling thread. La, a note to follow. So, tea, a drink with jam and bread. That will bring us back to the... Kaya kaya natin ito? Sige nga, subukan natin. Kumuhit ng staff sa bisara. Tama. Bilangin natin ang mga limguhit at espasyo sa staff. Unang limguhit, ikalawang limguhit or pangalawang limguhit, ikatlong limguhit, kaapat na limguhit at ikalimang limguhit. Sa espasyo naman, unang espasyo, ikalawang espasyo, ikatlong espasyo, ikaapat na espasyo. Paano isusulat ang F-clef? Tama. Stave ay may 5 lines or 5 limguhit. Ibang katawagan ng stave ay staff o eskala. Ang eskala, ito ay binubuo ng 5 limguhit at 4 na espasyo. Paano ito isulat ang F clef o bass clef?
Una, kailangan po, meron po kayong stave o staff na may limang linya o limang limguhit. Ang F-net magsisimula sa fourth line. Tandaan, ang do ay nasa pangalawang espasyo at ang F ay nasa ikaapat na linya o limguhit. Ganito. May iba't ibang uri ng clef, G clef, F clef, C clef. Ibang katawagan nito, G clef ay treble clef, F clef ay bass clef, C clef ay alto clef. Treble clef ay kilala rin sa katawagan G clef. Ang treble clef ay nangangahulugang mataas na tono. Ito ay tinatawag na G clef dahil ang dulo nito ay nakapangibabaw sa limguhit na kinatatagpuan ng ngalang pantonong G. Ang alto clef ay kilala rin sa katawagang C clef. Ang alto clef ay mayroong katamtamang tono na di gaanong mataas o mababa. Ang focus natin ngayon ay bass clef. Ang bass clef ay kilala rin sa katawagang F clef. Ang bass clef ay nangungulugang mababang tono. Ito ay tinatawag na F clef dahil ang mga tuldok nito ay pumapagitna sa limguhit na kinalalagyan ng ngalang pantonong F. Kaya ito tinatawag na F-clef ay dahil ang pagguhit o pagsulat ng simbolong ito ay nagsisimula sa notang F o sa fourth line or pang-apat na limguhit, samantalang ang C o Do ng F-clef ay nagsisimula naman sa pangalawang kuwang o second space. Ang ngalang pangtono o pitch name ay nire-representa gamit ang unang pitong letra ng alphabet A, B, C, D, E, F, G. Ang mga titik alpabeto na A, B, C, D, E, F, G ang bumuo sa mga pitch names sa F clef. Tatandaan, ang C ay nasa ikalawang espasyo. Ang F ay nasa ikaapat na limguhit. Kung buuin natin ito, limang limguhit at apat na espasyo, ang unang limguhit ay G. Pangalawang, ikalawang limguhit, B. Ikatlong limguhit, D. Ikaapat na limguhit, F. Kalimang limguhit, A. Sa espasyo naman, unang espasyo ay A. Ikalawang espasyo, C. Ikatlong espasyo, E. Ikaapat na espasyo, G. Kukumplitoyin natin dito, G, A, B, C, D, E, F, G, A. Upang lubos na maunawaan, gamitin natin ang mnemonic para ang bawat pitch name na makikita sa bawat titik sa espasyo at limguhit ay madaling matandaan. Sa espasyo, all cows eat grass. A, C, E, G. Samantalang, sa limguhit naman, good boys do fine always. Ang mga pitch name ay G, B, D, F, A. Ulitin natin. Ang mga pitch name na makikita sa puwang o espasyo at limguhit ay A, C, E, G. Sa limguhit naman, G, B, D, F, A. Tandaan, mga pitch name na nasa espasyo ay A, C, E, G. Para madaling matandaan, all cows eat grass. Samantalang mga pitch name na nasa limguhit naman ay G, B, D, F, A. Para madaling matandaan, good boys do fine always. Nga pala, ang ginagamit natin ay whole note. Pwede din tayong gumamit ng half note, quarter note, eighth note, sixteenth note. Kahit anong uri ng note ang ilalagay, mananatili pa rin siyang uri ng pitch name sa F-clef kung saan siya nakapresto. Halimbawa ang pitch name na C. Ano ang kahalagahan ng F-clef? Mahalagang F-clef dahil ito ay karaniwang ginagamit para sa range ng boses ng mga lalaki. Ito ay ang mga boses na bass o baho para sa mababang tono at tenor naman para sa mga mataas na tono ng boses ng lalaki. Ang F-clef ay kilala rin sa tawag na bass clef. Mahalagang F-clef dahil ito ay karaniwang ginagamit para sa range ng boses ng mga lalaki. Ito ay ang boses na bass o baho para sa mababang tono. Tenor naman para sa mataas na tono ng boses lalaki.
Kaya ito tinatawag na F-clef ay dahil ang pagguhit o pagsulat ng simbolong ito ay nagsisimula sa notang F o sa fourth line, samantalang ang C o Do ng F-clef ay nagsisimula naman sa pangalawang puwang o second space. Tingnan ang ilustrasyon ng F-clef sa staff sa ibaba. Para sa pangkat ng gawain, unang pangkat, pangalawang pangkat, isulat ang page name o ngalang pantono upang mabuo ang mga salita. Para sa ikatlo at ikaapat na pangkat, isulat ang page name upang mabuo ang mga salita.